2 cups. Ito, 2 cups na flour. Okay, 2 cups na flour. So, may busan. Ito, may walang kastoy, dalawang ganito. Cornstarch. Tapos, baking powder. 1 teaspoon. Tapos, haluin mo. Tapos, na yung takip. Tapos, nido. 2 kutsara. Kutsarang na full. Tapos, sugar. Konti lang. 1 kutsara lang. Okay. Tapos, lagyan natin ng konting asin para mas masarap. Ito, konting asin lang. Konti lang. Konti lang. Lagyan natin. Tapos, saka natin ilagay itong yeast, warm water. Tapos, hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Tapno, alis na. Tapos, ibabad mo hanggang kastoy titsuran. Tapos, lagyan. Tignan na natin yung ginawa.